Welcome to my vlog. Nandito tayo sa That's lining. yung kainan po dito sa Marilaki. Yan mga lord. Telescopic. Ito yung kainan Body. dito. Anong lugar na itong lugar na ito? Yes, market. Ha? Yes, market. G? Yes, yes, market. Yes Market. Oh, Marilaki. Yes mga lods, nandito tayo sa Yes Market. Yung Marilaki, yung sa gilid lang po ng kainan. Yes mga lods, pag mapasyal kayo dito, daan kayo dito, kain kayo. Napakasarap po ng pagkain dito mga lods. Yan. Ha? Ito, yun nga pinagpunta ko kanina. Ito. Oh, Ilang pa ito? Ilang kainan to? Apat yata ito. Bali, umuulan kasi mga lods, kaya ayan. Naparada yung motor natin sa labas. Sumilong muna tayo dito mga lods kasi lakas ng ulan. Mabasa tayo ba? Puti ba yan? Puti? Yan. Hindi tayo sa puti. Hilig tayo sa maputi. Yan natin ang... Yan! Yan natin ang kwan ba? Kaming yan, kaming. Kaming view. Tapusin ko lang. Tapusin ko lang yung live ko para masama natin sa YouTube. Yes, malo. Yan po yung gilid ng Marilaki dito sa Yes Market. Yan. Tapos dito kadalasan gumagarahe yung mga riders pag Sabado-Linggo. Yan siya gumagarahe. Tapos pag mga gutom na sila, yun, punta na sila dito. Super ganda na. Daming kainan po dito. Mamili-mili ka kung anong orderin mo. Yan po. Kaya sa taas. Yan. Yan yung mga pagkain dito. Okay mga lods, nakita ko lang sandali yung kainan po dito sa Yes Market. Kaya pag mapadahan kayo dito mga lods, shout out na lang po. At kumain kayo dito, napakasarap po ng pagkain dito. Yan po yung kanila. Yung pinakakarato na po nila. Yan po, may mga kain na po sila dito mga lods. Pakita ko lang. Yan. tip. Isa lang yung tip na ginawa natin, di ba? Yan mga lods. Shoutout na lang sa nakapanood po ng ating live na ito. Sana follow na lang po nyo ako. Paki-share na lang po ng star. God bless po. Ingat po.